man yun i-achieve, no? Kayang-kaya rin siya ilagay doon sa ating pagkain. Pero as mentioned kanina, hindi naman ibig sabihin papapakin natin yung iodized salt. Pwede pa rin tayo mag-include ng mga natural food na mataas sa iodine. Sa iodine. Thank you, Miss Arlette, sa simpleng paliwanag at paglalarawan. Ibig sabihin ay ganon kaliit ang iodine na kailangan ng ating katawan pero napakalaki ng pakinabang sa kalusugan ng isang tao. Ayan. At salamat, Miss Arlette, no? Gusto ko pang idagdag dun sa moderation. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Catriona Gray, no? Everything is good, but in moderation. Yes. Ayan. So, Miss Universe kaya yes. nga. Naisingit pa. Ayan. Mabalik naman tayo sa nabanggit mo kanina, Miss Arlette, na hindi lamang household level ang sakop nitong batas ayon sa Philippine Salt Industry Act o PISIDA. Maaari mo bang ibahagi kung paano natutulungan ng batas na ito ang ating salt industry? Ayan. So, sinabi ko nga kanina, hindi na lang household level. No? Yung batas natin, ang laki na ng saklaw niya. Even yung mga salt industry natin. For the additional information of everyone, karamihan po ng salt natin is imported. So, kahit na tayo ay malapit sa karagatan, ang mga salt pa rin natin, ang gagaling pa rin sa ibang lugar, no? So, mayroon lang tayong 2 or ilang ports dito. Talagang gagawa ng asin. So, ang layunin nitong PISIDA or isa sa mga deklarasyon sa polisiyang ito ay to promote rural development. So, sa pamamagitan ng pagsuporta sa ating agrikultura tsaka sa mga local salt farmers. Pangalawa is magbigay ng suportang pang-teknolohiya and research, lalong-lalo na yung mga serbisyo para sa ating mga local salt industry. Nang sa gayon ay tayo naman yung maging exporter ng asin. So sa atin naman gagaling mismo yung mga asin na ginagamit natin. At mas masisiguro natin na iodized siya kasi sa atin na nanggagaling. And to create the Philippine Salt Industry Development Council or Salt Council na siya naman magpapabilis ng modernisasyon ng industriya ng asin sa Pilipinas. So nililinaw din po nitong PISIDA na ang mga asin na nagpo-produce sa bansa ay hindi automatically categorized as food grade o gamit sa pagkain. Upang maiwasan yung discrepancies, gaya ng sabi ko nga, may mga pumapasok na asin dito, ang sabi nila, industrial. Industrial daw siya for paggawa yung sa mga tela, ganyan-ganyan. Pero, bigla na lang, under the table, binibenta siya sa mga palengke, which is delikado kasi nga hindi siya gumaganon sa yung safety niya, tsaka hindi siya nagiging iodized, which is mandated by this law. So, ibig sabihin, required talaga siya. Ibig sabihin, parang hindi ka sumusunod sa batas kung hindi iodized yung iyong asin. So, Miss Arlette, hindi pala lahat ng asin na napoproduce ay for food consumption. Yes. So, depende pa rin dun sa process na nag-undergo siya para masabi na for food consumption siya. So, dun sa batas nga, dapat pagka food and animal consumption, dapat siya ay iodized. Pag industrial, iba nang uusapin yun. So ibig sabihin, kung industrial yun, medyo parang yung first level lang ng process yung dinaanan niya. Pero maliban doon, wala na. Yes, that's right, Miss Chin. So in summary, sa batas na to, nagkakaroon tayo ng standard procedures when it comes to salt production. So nakatalagay rin dito sa bagong batas na ito na ang ahensya gaya ng Department of Agriculture, Department of Health, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang siyang spearhead o mangunguna sa pag-implement nitong batas, syempre sa tulong na rin ng ating lokal na pamahalaan. Ayan, naku po. So, hindi lang pala talaga basta-basta ang asin, no? Huwag niyong babasta-bastahin yan, no? Talagang importante. At sana naman, talaga by 2040 or in the near future ay ma-achieve natin yung 90% or more na household na ang gumagamit ng sapat na iodine sa asin law na tinatawag. So, Miss Arlette, last question po. Sa paanong paraan naman maaaring tumulong ang ating mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad nitong batas na ito? Ayan, thank you Sir Andrew. So sa napakagandang tanong, kasi ito lagi natin ina-advocate sa ating mga LGU, especially dito po sa gitnang Luzon. So hinihikayat natin ang bawat lokal na pamahalaan na magtalaga ng kani-kanilang Local Bantay Asin Task Force or LBATAFs. So noong 2023, through CLRNC Resolution number 2, Series of 2023, ay hinihikayat ng
Central Luzon Regional Nutrition Committee ang mga LGUs na magtatag ng kanilang LBATAFs. So para sa kaalaman ng ating listeners, ang LBATAF or yung Local Bantay Asin Task Forces ay binubuo ng mga ahensya gaya ng DOH bilang chair, LNC or yung Local Nutrition Committees, DA, BEFAR, FDA at iba pa, na may layuning siguraduhin na bawat pinagkukunan natin ng asin sa ating mga lokalidad o komunidad ay iodized. So ano-ano nga ba yung mga function ng ating LBATAF? So number 1, manage and coordinate the National Salt Iodization Program sa pamamagitan ng paggawa ng Salt Iodization Operational Plan. So kasama na dyan yung plano, paano natin matitrace yung ating salt sources, paano natin malalaman kung sa households natin asin ba yung iodized salt ba yung ginagamit nila. Pangalawa, makipag-ugnayan sa mga miyembro ng LBATAF at sa mga salt producers and traders. So, minsan, 'di ba, hindi lang naman yung mga asin natin nandiyan na sa grocery, nandiyan na sa palengke. So, may mga dinadaanan din yan sila. So, may mga ports din yung ating mga asin. So, kasama na yung function ng ating LBATAF na makipag-ugnayan doon sa mga ports na yon. Pangatlo, maging advocate sa asin law upang makuha ang suporta ng komunidad at iba pang stakeholders. Pang-apat, bantayan ang implementasyon ng batas asin. At pang-lima, bumuo ng karagdagang polisiya para sa pagpapatupad ng batas na ito. So dito sa Central Luzon, bagamat kaunti lamang yung mga salt farmers and producers natin, ay kailangan pa rin nating bantayan ang mga asin na ginagamit o nakakapasok sa ating mga lugar. Lalo na at nakasaad sa batas na dapat lahat ng asin ay iodized. So, mandatory po ang salt iodization, kaya naman kailangan ay may kaukulang parusa para sa mga violators. So, kung sa EO51, meron tayong monitoring team na nabanggit kanina, ganun din po sa asin law. So, meron tayong Bantay Asin Task Force na responsable sa pagsiguro na bawat bahay ay may tamang impormasyon sa asin, iodine at sa paggamit nito. If I also may share, 120 out of the 137 or 87.59% ng ating mga LGU sa Central Luzon ay may resolusyon at executive orders na para magtalaga ng mga local bantay asin task forces. Ayan, thank you so much, Miss Arlette. Parang napakagandang pakinggan ng task force, no? Para Yes. tayong may salt police. Pero tama nga naman na nababantayan natin yung mga ganitong bagay, lalo na at para rin naman ito sa ikabubuti ng ating mga kalusugan. Minsan kasi or madalas, no, yung mga simpleng bagay, yun yung hindi na binibigyan ng pansin. Totoo No, naman. na hindi natin alam na napaka-importante pala. Tapos, ayun, maganda rin na ng talakayan natin ngayong umaga dahil natuto tayo ng tungkol sa batas gatas at batas asin. Parang ang sarap pagsamahin ng gatas, Gatas tsaka at asin. Pero hindi, no? Parang, kasi kapag lagi natin titingnan din yung nutritional content, yung label sa likod ng mga products na binibili natin. So, pag may nakalagay na doon na sodium, no? Tapos lalagyan mo pa ng asin. Parang weird din naman, ma'am. Lalagyan mo ng asin yung gatas. Sino kayang gumagawa na? Ay, pero sabi nila, yung chocolate milk, kapag nilagyan mo ng asin, mas enhance? enrich na, na-enhance na yung pagka-chocolate. Talaga? Siguro try natin. Lasa. Sige, mamaya, ito try sir. namin yan mamaya. Sakto, pang merienda, ano? Yes. Ayan, tsaka gusto ko lang pong ayaw kong palagpasin yung asin at gatas. Yung asin sa may gatas. Sa mga nanonood po natin sa Facebook niyan, kung may gumagawa po sa inyo, maaari lamang po na mag-comment kayo niyan. Anong Para lasa? mapag-usapan namin at anong lasa. At anong naging epekto sa tiyan? Baka sumakit. Ayan. So parang, ayan, pero tama ka naman talaga, Miss Chin, bilang isang advocate ng proper nutrition, talagang panghawakan natin itong mga enabling mechanisms dahil itong mga batas na ito ay may mga pinag-aralan talaga. I mean, pinag-aralan talaga sila at magandang foundation lalo na kung tayo ay nag-iisip ng mga programa na maaari nating ipatupad sa ating lokalidad. At di ko tatantanan yung gatas tsaka asin. Try din natin yun mamaya. Naalala kasi yung tatay ko, pag inuulam niya yung gatas, yung gatas na fresh milk from tapos nilalagyan niya ng asin. Tapos nilalagyan niya sa kanin. So, Baka yun pwede yun. Mga subukan natin tikman lang ng kaunti lang naman no? Para lang Masarap experience din siya natin. doon.
At talaga naman pong napakaganda at siksik na talakayan na naman ang naibahagi sa atin ng Nutrition School on the Air for Everyone and Juana Season 2 ng National Nutrition Council Region 3. Dito lamang po yan sa DWBL 91.9 Bright FM. Sa puntong ito, bago tayo mag-commercial break, ay i-announce muna natin ang ating winners for last episode noong Biyernes po ito, September 6, tungkol sa paksang episode 15, Better Practices, Nutrition for Older Persons. Sir Drew, paki-announce naman ang ating winners. Ayan, so sure Miss Chin, noong nakaraang episode ay tinanong natin ang ating mga Ensoanians tungkol sa nutrition for older person. Hayaan niyo pong basahin ko ang mga tanong at ang mga sagot nito. Question number 1. Ibigay ang 3 sakit na kadalasang mayroon ang mga matatanda. Sagot, hypertension at diabetes, arthritis at sarcopenia. Question number 2. Ano ang maaaring gawin sa pagkain kapag ang nakatatanda ay hirap sa pagnguya? So sagot, ihanda sa maliliit na piraso ang pagkain or i-steam ang gulay. At ang huling katanungan, ano ang bitamina o mineral ang kinakailangan upang maprotektahan at mapatibay ang buto-buto ng mga older person? Ang sagot po dyan ay calcium o ang vitamin D po. Ayan. At ang ating mga estudyante naman na nakakuha ng mga tamang sagot ay sina? Ayan, number 1, Miss Jovel Poblete, Samal Bataan, Miss Julian Salvador ng Plaridel, Bulacan, Miss Lema Concepcion ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija, Miss Mila Eugenio ng Samal Bataan at ang huli, si Miss Jocelyn Reyna ng Samal Bataan. Grabe, sobrang active ng Samal Bataan itong mga nakarang episode. Maraming salamat po at patuloy pa rin po kayong mag-engage at mag-comment dyan sa ating Facebook Live, no? So congratulations po sa inyong lahat at nawa ay patuloy po kayong makibahagi sa ating Nutri Quiz. At congratulations po sa ating winners. Sa mga hindi naman po nanalo ay huwag panghinaan ng loob dahil mayroon kaming inihandang 3 katanungan naman po for this episode. So huwag kalimutang ipadala ang inyong sagot sa NNC Region 3 Facebook fan page o kaya po sa numerong 0998-867-3704. Sana padala ng kanilang sagot. At para po sa chansang manalo ng 100 peso GCash load mula po sa NNC Region 3. Kaya naman, huwag kayong maglipat ng estasyon at ihanda ang lapis at papel. Sir Andrew, pakituloy. Ayan, kaya naman ay huwag kayong maglilipat ng estasyon. Ihanda ang inyong mga lapis at papel dahil sa aming pagbabalik ay mayroon kaming 3 katanungan para sa ating Ensoanians. Kaya po ay nagbabalik kami makalipas ang ilang paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan at pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Ang Philippine Plan of Action for Nutrition ay tugon ng bansa sa malnutrisyon. Ito ang nagbibigay ng balangkas para sa pagpapabuti ng nutritional status ng mga Pilipino. At bilang mabuting mamamayan na nais makibahagi sa PPAN, gawin ang mga sumusunod. Bumisita sa health center para sa mga serbisyong pangkalusugan, lalo na ang mga buntis at bata.
Para sa mga nagpapasuso, tiyakin na may sapat na nutrisyon. Maging modelo ng tamang nutrisyon sa inyong pamilya. Magkaroon ng food garden sa bahay at mag-volunteer sa inyong barangay sa paghahatid ng mga serbisyo. Bumuti na ang iyong nutrisyon, nakatulong ka pa sa kapwa mo. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Kayo po ay nakikinig pa rin sa Nutrition School on the Air for Everyone and WANA Season 2. Kasama pa rin po natin bilang co-anchor ang Nutrition Officer 2 ng National Nutrition Council Region 3 na si Sir Mark Andrew M. Vinarao at ang ating panauhin mula sa NNC Region 3 na si Miss Arlette Claire M. Marco. So, Ensowanians, handa na ba kayo sa ating mga katanungan for this episode? Kami ay may inihandang tatlong tanong tungkol sa episode ngayong araw. So, narito po ang ating mga katanungan. For question number 1, ano ang dalawang batas na tinalakay natin sa episode na ito? Ano ang dalawang batas na tinalakay natin sa episode na ito? Question number 2, ang EO51 ay mas kilala bilang blank. Ang EO51 ay mas kilala bilang blank. Question number 3, ano ang tawag sa samahang binuo o binubuo ng iba't ibang ahensya na may responsibilidad na bantayan ang regulasyon ng asing may iodine sa mga lokal na pamahalaan? Ano ang tawag sa samahang binubuo ng iba't ibang ahensyang may responsibilidad na bantayan ang regulasyon ng asing may iodine sa mga lokal na pamahalaan? Muli po, ipadala ang inyong sagot sa NNC Region 3 Facebook fan page o sa numerong 0998-867-3704. At siguraduhin po na kayo ay naka-enroll para sa tsansang manalo ng premyo mula sa National Nutrition Council Region 3. So maraming salamat pong muli sa ating mga Ensowanians sa inyong pakikinig sa ika-16 na episode ng Ensowa. So bago po tayo magtapos ay nais kong hinga ng mensahe ang atin pong panauhin ngayong araw na si Miss Arlette Claire M. Marco. Ayan, forever thankful ulit at napakasayang kasama. Kakwentuhan po nitong aking kasama na anchor at co-anchor. Very, talagang energized ako. Feeling ko for the rest of the day, good mood na. Kasi nga naka-breakfast tayo. Naka-breakfast tayo ng milk. Na-energize sa iodize. Pero itatry pa rin natin yung gatas at asin mamaya. Oo, Ayan. try mo, Miss So salamat po at sa patuloy ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa aming programang Nutrition School on the Air for Everyone and WANA Season 2. At sana po ay huwag kayong magsawang makinig sa aming episodes dahil mga bagong kaalaman ang hatid namin sa inyo sa bawat linggo. So hinhikayat po namin ang lahat ng tagapakinig na siguraduhin tayo ay sumusunod sa ating mga batas, lalo na kung ito ay patungkol sa nutrisyon, dahil ultimately tayo rin ang pinakamakikinabang dito. Again, thank you Miss Jean and Sir Drew. Maraming salamat, Miss Arlette. Syempre, nais ko ring hinga ng mensahe ang aking co-anchor na si Sir Andrew. Ayan, magandang umaga po. Bukod sa napakasigla natin at magandang talakayan sa umagang ito, nais ko lang pong ipaalala sa lahat na ang importansya ng paggamit ng iodized salt at yung pag-regulate ng LBATAF na tinatawag natin, no, na sana po sa lahat ng lokal na pamahalaan ay mag-establish tayo. Hindi lang po itong bantay asin, kundi rin po sa milk code na tinatawag o po yung batas-gatas natin. Ayan. So, wala naman ako ibang masasabi pa dahil sobrang enjoy at alam kong maraming natutunan ang ating mga nanonood sa Facebook Live ngayong araw na ito, di ba, Miss Jean? Oo. So, maraming salamat, Miss Arlette at Sir Andrew. Ngayon nga po ay naghatid muli para sa isang siksik, liglig at umaapaw na impormasyon ang Nutrition School on the Air for Everyone and WANA Season 2 na programa sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. So, sa puntong ito, Sir Andrew, batiin naman natin itong ating Facebook viewers, no? Sige. At nawa ay ipalaganap nila yung mga impormasyon na naibigay natin dito sa ating programa. Ayan, sa ating mga Facebook viewers, maraming salamat kay Miss Julian Salvador, kay Miss Cristel Relos, kay Miss Mayet Canapi,
Willie Alimurong, Lori Romero de Sosa, Cristina Enriquez, Matet Aquino, Marksman, Josephine Valencia, Hurley Recto, Amelia Bonifacio, Resty Lacanlale, Ronnie Francisco, Jefferson Canteno, Angela Manyo, Desiree Salmorin, Beth Hasinias, Evelyn Gamurot, Julian Salvador ulit, Elmerita Ponay, Oy, Mary Ann Mata. dalawa kasi ang ating topic for today. Ay, oo nga. Dapat active ulit. Ayun, So may sabi ni sharing. Miss Julian Salvador, sobrang active talaga nito no? Isang malusog at masustansyang umaga po mga kanutrisyon. Kami po dito sa aming Barangay Dampol, Plaridel, Bulacan bilang BNS po, ay nag-enforce po kami sa mga sari-sari store na magtinda ng iodized salt. Namimigay din po kami ng iodized salt sa mga ina upang mahikayat po sila na gumamit ng iodized salt. Wow! Ganon din po sa aming mga isinagawang pabasa sa nutrisyon ay lagi po naming tinuturo at ipinapaalala sa mga nanay ang buti ng paggamit ng iodized salt. Kung ano ang magandang dulot ng sapat na iodine sa katawan at kung ano-ano din ang dulot kapag tayo ay kulang sa iodine. Ayan, mula naman kay Miss Carlen L. Vambuena Poblete. Mayaman po ang bayan ng Samal Bataan sa mga shellfish at seafoods. Readily available po yan dito sa amin. Pwera na lang kung red tide po. Haha. Bukod po dyan, quarterly nagmamonitor po kami sa Barangay Santo Lucia ng mga tindahan kung sila po ay nagtitinda ng iodized salt at iba pang fortified foods gaya ng fortified na harina at mantika. Ayan, sabi naman po ni Elsa Galang Yang, ha? Good morning po, aka partner, watching from Sapang Bayabas MRC. Mula naman kay Miss Cynthia Pascual. Good morning BNS LLN from Barangay Sukol, Kalumpit, Bulacan. At mula kay Miss Matet Aquino. Good morning po, watching aka partner, Maricris Aquino from MRC, Sapang Bayabas, Mabalacat City. At kay Miss Lolita Poblete. Good morning po from midwife of Samal RHU and Barangay Santo Lucia. Ayan. Thank you so much. Uy, napakagandang pamarisan, yung sa mga tindahan. Binabantayan nila kung fortified with iodine ba yung kanilang Tinitindang mga asin. So sana lahat ng bayan, pwede nilang i-adapt yung ganong paraan. So magsama-sama po tayo sa susunod na episode sa sa Biyernes. Yes. At September 13 upang alamin ang tungkol sa episode 17, Healthier Diets, Dietary Supplementation Program in Child Development Centers, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga, dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Abangan nyo po yan sa susunod na araw, sa susunod na episode natin, mga kanutrisyon. Muli ito po si Miss Chi na nagpapaalalang panatilihing malakas ang katawan, kumain ng wasto at pangalagaan ang ating kalusugan. Hanggang sa muli po nating pag-aaral, maraming salamat po. Tayo ay nagpupunla ng bukas na sapat. Lumaya ang
Nutrisyong sapat para sa lahat.